ihab sa asa katanaw building man. Duh. Gawad pa nga, araw na akong Tagalog eh. Ang tatag-as naman ng mga building dito sa Maynila. Tagalog dagoy. Katama ka gani kag Manila, Tagalog na ka. Hinayay ang tingog, uy. Nakita na sa billboard oh. Buti na lang mahina yung tingog ko. Ano bang nangyari sa'yo? Bakit ka nasusuka? Gidagat ako, goy. Kanina pa to sa barko. Sabi ko naman sa'yo na mag-eroplano na lang tayo. Ang hilas mo naman. Wala tayong kwarta, oy. Andito nga tayo sa Maynila para maghanap ng trabaho. Bakit ikaw, goy? Parang okay lang. Di ka pa nalipo. Siyempre hindi. Kasi kumain ako ng bunamin kaya hindi ako nalipong. Lingkod ka muna din para mawala yung lipong mo. Hinihintay ko lang yung kaibigan nating si Bruno. Siya yung magtabang sa atin na maghanap ng trabaho dito sa Maynila. Joy! Kamusta? Bruns! Long time no see! Kamusta yung biyahe niyo? Okay lang naman yung biyahe namin. Medyo pabaut lang kaya nalipong yung igagaw ko, Bruns. Baka di kumain ng bonamin. Ganyan din ako dati nung sumakay ako ng barko. Grabe rin yung suka ko. Pero bakit kaya ganun, Goy? Bakit tayo nahihilo at nasusuka pag sumasakay ng barko? Bruns, kakadating lang namin. Question agad. Namiss ko kasi yung mga explanation mo dati sa akin, Goy. Adto muna tayo sa bahay niyo tapos i-explain ko sa iyo kung bakit tayo nahihilo at nasusuka. Ito kasi yan, Bruns. Nahihilo tayo dahil sa mismatch sensory signals. There's an imbalance between anong nakikita at nararamdaman natin. For example, ngayon, nasa kotse tayo. Habang tumatakbo yung kotse, tapos ikaw naman, naka-cellphone lang, yung mata mo, nagsisend niya ng signal sa utak natin na naka-stationary ka lang or hindi ka gumagalaw. Pero, yung tenga natin, nagsisend niya ng signal sa utak na tayo ay nag-a-accelerate or gumagalaw. Ha? Parang baliktad, Goy. Hindi, Bruns. Akala ng karamihan, yung tenga natin ay nagagamit lang sa pandinig. Pero, may hindi rin nakakaalam, sa ilalim ng tenga natin, may mga importanteng functions din na tinatawag na vestibular system. Yan ang nagbibigay ng sense of balance and movement sa katawan natin. Nagsisend yan ng signal sa pamamagitan ng fluid and tiny hairlines. For example, kung iikot ka, yung fluid na nasa tenga mo, iikot din at natatamaan yung buhok or yung tiny hairlines ang nagsisend ng signal sa utak natin na tayo ay umiikot. Di ba alam naman ng karamihan, pag nasobrahan tayo sa ikot, nahihilo tayo at nafe-feel lang natin yung hilo after natin umikot. Kahit nahinto na tayo, yung fluid na nasa loob ng tenga natin, umiikot pa rin at natatamaan yung mga tiny hairlines. So, nagsisend pa rin ng signal yung tiny hairlines sa utak natin na tayo ay umiikot pa rin. So, kaya tayo nahihilo kasi akala ng utak natin, umiikot pa rin tayo. So, mawawala lang yung hilo after few seconds na huminto ka at kung yung fluid naging stable na rin. So, another example naman kung bakit tayo nahihilo. Like for example, nanonood ka ng movie using virtual reality or yung VR. Yung mata mo naman, nagsisend ng signal sa utak natin nang ikaw ay gumagalaw. Since naka-stationary ka lang naman, hindi nakadetect yung tenga mo na ikaw ay gumagalaw. So magsisend yan ng signal sa utak mo na hindi ka gumagalaw. So kaya minsan, or most of the time, pag first time mo nag-VR, mahihilo ka talaga. Kasi may mismatch sensory signals. Kasi hindi tugma yung mga signal na sinesend ng tenga mo at yung mata mo. So basically, nahihilo lang tayo pag hindi nagkatugma yung mga signals. Ngayon ko lang nalaman na may buhok at tubig pala sa ilalim ng tenga natin. Pero Goy, bakit tayo nasusuka? Actually, Bruns, mismo yung mga scientists, hindi rin nila alam kung bakit or anong dahilan ng pagsusuka. Pero may theory sila na dahil daw ito sa evolutionary adaptation. Kasi daw, sa sinaunang panahon, nagkakaroon ng tayo ng mismatch sensory signal kung tayo ay nalason. Since hindi naman maganda yung lason sa loob ng katawan natin, automatic isusuka natin yan dahil yan ang sabi ng katawan natin. So until now, ganun pa rin ang akala ng utak natin. Pag may mismatch sensory signal, akala ng katawan natin na tayo ay nalason, kaya nasusuka tayo. Ganun pala yun, Goy. Goy, anong dapat buhaton para di mahilo at masuka?
May mga sikretong teknik ba yan para malikayan? Siyempre, meron. Kaya nga di ako nahilo. Share ko sa'yo yung mga pinagbabawal na teknik. Gaya ngayon na nasa kotse tayo, kaya ka namin nilagay sa front seat kasi para makita mo yung horizon, para yung mata at yung tenga mo magsisend ng same signal sa utak natin na tayo ay nag-a-accelerate. Or iharap mo yung aircon sa'yo or buksan mo konti yung bintana para may preskong hangin na pumapasok. Kaya nga, yung mga driver, hindi yan nahihilo kasi focus lang sila sa horizon or sa daan. Kung sa barko naman, dapat doon ka nakapwesto sa gitna or yung pinakamalapit sa water level. Like, yung pinakababa. Huwag doon sa pinakamataas kasi kapag medyo maalon, mas malakas ang movement ng barko. So, madali kang mahilo talaga. Pero pag masyadong malakas yung alon, wala ka talagang no choice. Suka ka na lang talaga. At ang pinaka-epektibong technique is kumain ka ng Bunamin or kahit anong gamot na ibibigay ng pharmacy sa'yo para hindi ka magkaroon ng motion sickness. Dito na pala tayo, sir. Yawang ano, di mo sinabi sa akin na may mga ganong teknik pala, Goy. Okay lang yan, oy. Kung hindi ka nagsuka, di mo rin malalaman kung anong dahilan yan. Bullshit, Jukay.